Continue. Bed flat, prone, head down, prone. Pero ano siya? Kuan siya, quarter turn to the left. So meaning, ang imong trunk ga turn. Amo na. Okay? So quarter turn to the left. Basta may 1/4 quarter turn gina siya. Ari diri bed flat na nga siya diretso. Di ba? Ari diri upper segment, middle. This one is the lower segment. Ang ari siya di superior basal segment. Basta po superior basal segment, bed flat, prone. Ang ari siya diri ang whole. Okay? Ang ari man siya di, may 1/4 man. Right kag left. Kung imong i-drain ang anterior right, anterior middle right, mag side lying to the right ka, tapos quarter turn. Kay 1/4 man, di ba? Ari man di, bed flat ni siya, supine, ni siya prone man ni siya. Ang angle pa gani, head down, 15 to 30 degrees. Ang sa lower, head down, 35 ba to? To 45 degrees. Then dire suli ni siya, di ba? Right left ni siya. Side lying to the right ni ang sa left, side lying to the left ang sa right. Quarter turn man gyapon ni siya. Okay? Bulang na. No? Head down ni di. Head down 35 to 45 degrees, head down 15 to 30 degrees. Bulang na.